Correct. The answer is 5. That's why, to answer our problem, we write 5 over 10, or the probability of picking an even number is 5 over 10. Those even numbers include 2, 4, 6, 8, and 10. In lowest term, our answer is 1/2. Let's continue with the third question. What is the probability that the number chosen is a prime number? Can you recall what prime numbers are? If you did, or if you can remember, can you type the prime numbers in the chat box? The prime numbers from 1 to 10 only. Okay, let us check. The prime numbers from 1 to 10 are 2, 3, 5, and 7. That means that the value of NE is 4, and the value of our sample space is again 10. That's why our answer should be P of 3, or P, the probability of picking a prime number is 2 over 5. That is the lowest term of 4 over 10. I hope that you are able to understand how to find the probability of simple events from the examples that we've discussed. You will learn more of these examples on the next meeting. But before we end, let me check if you can still recall the definition of the terms we've learned earlier as you match the term in column A with its definition in column B. I will give you 10 seconds to write your answers on your paper. While you are answering, I will read to you the terms as well as the definitions. For number 1, we have event. Number 2, simple event. 3, sample space. 4, theoretical probability. And number 5, experimental probability. Let us check your answers. For number 1, event means set of outcomes. So your answer should be A. Number 2, the answer is C, or it means simple event means that it is an event where all possible outcomes are equally likely to occur. Next, for number 3, sample space, the answer is B. It is the set of all outcomes. Number 4, the answer is letter E. It is what is expected to happen based on the possible outcomes, assuming equally likely events. And for number 5, experimental probability is the result of an experiment or simulation after many trials. We have here another problem. There are 4 blue marbles, 5 red marbles, 1 green marble, and 2 black marbles in a bag. Suppose you select 1 marble at random, find each probability. Again, I will give you time to answer this problem. We are looking for the probability of picking a black marble, probability of picking a blue marble, probability of picking a blue or black marble, and the probability of picking a marble that is not green, and picking the probability of picking a marble that is not purple. Let us check. The probability of picking a black marble is 2 over 12 or 1/6, since there are only 2 marbles in our given. The probability of picking a blue marble is 4 over 12, or in lowest term, 1/4, since there are 4 blue marbles. And the probability of picking a blue
or black marble is 6/12 because we will add the number of blue and black marbles, that is 6, and its lowest term is 1/2. Next, the probability of a marble that is not green is 11/12. Why? Because in our given, there is only one green marble. And how about the probability of picking a marble that is not purple? It is 100% or 12/12 because in our given, there is no purple marble. Very good for getting the correct answers in our problems. In relation to the definition of simple event, I want you to be inspired by this quotation by John F. Kennedy, as he said, "All of us do not have equal talent, but all of us should have an equal opportunity to develop our talent." Thank you so much for listening. Tune in on Wednesday, June 23, 2021 at 2 p.m. for more examples to be discussed by Sir Elmer Isla. I hope you learned a lot today. This is Mary Jane C. Palara, your teacher broadcaster for today. Until next time, bye! Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro. Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air.
Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Muling sumasayong papawid ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, Channel 100 sa Cable Converge, at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako, si Ma'am Saibel Banyaga Enobay, ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino, ikawalong baitang. Ako ay naririnig mula sa San Nicolas, Victoria, Tarlac via remote live broadcast. Kamusta ang araw ninyo? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Siguraduhin ninyong may laman ang inyong mga sikmura upang maunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Siguraduhin nasa tabi ninyo ang inyong mga module at mga kwaderno para maitala ang mga mahalagang impormasyon sa ating aralin sa araw na ito. Binabati kita dahil sa oras na ito ay magkasama na naman tayo. Patunay lamang nito na ikaw ay patuloy pa ring sumusubaybay sa ating aralin. Tayo'y huminga ng malalim at damhin ang ipinagkaloob sa ating matuto sa bagong aralin sa araw na ito. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito, mga kapantas? Ngunit bago tayo magsimula, kung mayroon kayong katanungan sa ating magiging paksa ngayong hapon, maaari ninyo itong isend sa numerong 0907-3760-382 at sisikapin kong sagutan bago matapos ang ating talakayan. Sakaling hindi ko ito masagot online, sasagutin ko na lamang ito offline. Bago tayo magpatuloy sa ating bagong aralin, ay balikan muna natin ang tinalakay natin noong nakaraan na tungkol sa talumpati. Ano nga ba ang talumpati? Tama! Ang talumpati ay binibigkas sa harapan ng madla. Anong uri ng talumpati ang tinalakay ninyo noong nakaraan? Mahusay! Ito ay ang talumpating nanghihikayat. Alam mo ba na ang talumpating nanghihikayat ay kumukumbinsi na tayo ay pumanig sa kanyang opinyon at saloobin o kanyang pananaw? Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili dahil talaga namang kayo ay nakinig sa nakaraang talakayan. Nalaman na natin ang kahulugan ng talumpati at talumpating nanghihikayat. Ito ay may kaugnayan sa ating tatalakayin sa araw na ito. Mayroon akong mga ipapakitang larawan sa inyo. Nais kong ito'y inyong tukuyin kung ano ang sa tingin ninyo ang nais ipahiwatig ng mga larawang ito. Handa na ba kayo, mga kapantas? Mabuti! Kung ganon, ay simulan na natin. Para sa unang larawan, nais kong ito'y inyong pagmasdan. Ano ang napansin ninyo sa unang larawan? Tingnan natin ang mga sagot. Ayan! May nag-text sa aking numero. Mula kay Casey ng San Rafael, Tarlac, ang kanyang sagot ay may isang guro sa larawan na hinihikayat niya ang bata na pumasok sa loob ng paaralan. Tama! Mahusay ang inyong mga sagot. Palakpakan ang inyong sarili. At yan, may nag-comment pa. Mula naman kay PB ng Herona, Tarlac, ang kanyang sagot ay hinihikayat po ng isang guro na pagbutihin ng isang bata ang kanyang pag-aaral at pumasok sa paaralan. Tama! Mahusay ang iyong sagot, Bibi.
Palakpakan mo ang iyong sarili. Sa ikalawang larawan naman, ay tignan natin ang nais ipahiwatig nito. Para sa ikalawang larawan, nais kong ito'y inyong pagmasdan. Ano kaya ang napapansin ninyo sa larawang nandiyan sa inyong screen? Ayan, tignan natin ang mga kasagutan. Ayon kay Audrey ng Binaogan ng Tarlac City, yan, ang kanyang sagot ay, mayroon pong isang pari na kumukumbinsi o hinihikayat ang mga tao na pumasok sa simbahan. Tama! Mahusay ang iyong sagot. Nakikita kong kayo ay nakikinig. At mayroon pa nga sumagot. Mula kay Lovely Ann ng Moncada, Tarlac, ang kanyang sagot ay, mayroon pong isang pari na nangungumbinsi sa mga tao na magsimba at makinig sa utos ng Diyos. Tama, anak! Mahusay, Lovely Ann, ang iyong sagot. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Para naman sa huling larawan, tignan din mabuti kung ano ang nais ipahiwatig nito. Para sa huling larawan, nais kong ito'y inyong pagmasdan. Ano kaya sa inyong palagay ang mga pinapahiwatig ng larawang ito? Tignan natin ang mga sagot. Mula kay Redemptor ng Kapas Tarlac, ang kanyang sagot ay, ang nasa larawan po ay nagpapahiwatig na manatili sa ating tahanan sa panahon ng pandemya. Magaling! Tama ang iyong sagot. Tignan naman natin ang ibang kasagutan. Mula naman kay Aldrin ng San Nicolas, Tarlac City, sumagot din siya ng, kailangan po nating iwasan ang virus. Tayo po ay manatili sa ating tahanan. Tama, Aldrin. Palakpakan mo ang iyong sarili. Ako ay nagagalak na alam ninyo ang ipinapahiwatig ng mga larawan na ipinapakita ko sa inyo. Alam niyo ba na ang mga iyan ay nagpapakita ng panghihikayat gaya sa unang larawan? Hinihikayat ng guro ang mga mag-aaral na pumasok sa paaralan. Para naman sa ikalawang larawan ay ipinapakikita ang panghihikayat ng pari sa mga tao na magsimba. At sa huling larawan ay kasalukuyan natin itong nararanasan na kung saan hinihikayat tayo ng ating mga frontliner na tayo ay manatili sa ating tahanan upang maiwasan ang kumakalat na sakit sa kasalukuyan. At ito ay ang COVID-19. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Ako ay nagagalak dahil kayo ay sumasagot ng maayos at mabilis sa ating talakayan. Batay dyan, ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa mga pahayag na ginagamit sa panghihikayat. Alam nyo ba na ang panghihikayat ay isang kakayahan na pangungumbinsi o paghihimok na maaaring makaimpluwensya sa ibang tao na pumanig o maniwala sa isang opinyon, produkto at iba pa. Narito ang mga halimbawa ng mga pahayag at salitang nanghihikayat. Totoo, tama, tunay. Ito ay nanghihikayat na pumanig sa katotohanan gaya ng batas. Halimbawa, tamang sundin ang batas sa ating bansa. Naintindihan nyo ba? Mahusay! Ngayon ay kayo naman ang magbigay ng sarili ninyong halimbawa.
Mula kay Jenny ng Matatalait, Tarlac City, siya ay nagbigay ng kanyang sagot. Ang kanyang sagot ay, tama lamang na kami ay manatili sa aming tahanan upang ligtas sa anumang uri ng sakit. Tama! Magaling! Tama ang iyong sagot dahil ang iyong sagot ay napapanahon sa panahon na kinalalagyan natin sa kasalukuyan. Isa pang halimbawa ng pahayag at salitang nanghihikayat ay ang naniniwala akong, tara, kaya natin to. Sapagkat ang mga ito ay nagbibigay ng mga pahiwatig na nangungumbinsi upang makiisa. Ang halimbawa nito ay, naniniwala akong may magagawa ang bawat isa sa atin upang masugpo ang nakamamatay na sakit. Ngayon ay kayo namang muli ang magbigay ng sarili ninyong halimbawa. Mula kay, Zian ng San Miguel, Tarlac, ang kanyang sagot ay, tara na't magbayanihan upang labanan ang sakit na COVID-19. Tama ang iyong sagot. Napakahusay sapagkat ito ay napapanahon sa ating nararanasan sa ngayon. Ang ibinigay mong halimbawa ay nanghihikayat upang labanan ang sakit na COVID-19. Magaling, Zian! Isa pa sa nagpapakita ng panghihikayat ay ang paggamit ng mga salitang sigurado, talaga, mas nararapat, na nangangahulugang walang pag-aalinlangan sa panghihikayat na ito. Ang halimbawa nito ay, mas nararapat na habaan pa ang pasensya ng mga guro sa nararanasan ng mga mag-aaral sa panahon ng pandemya. Kayo naman ngayon ang magbigay ng sarili ninyong halimbawa. Ayan, may sumagot muli. Mula kay Jason ng Pura, Tarlac, sumagot siya ng, sa susunod na taon ay siguradong mag-aaral ng mabuti ang mga mag-aaral. Mahusay! Tama ang ibinigay mong sagot, Jason. Alam niyo ba na ang panghihimok ay maaaring mabali sa ilang maliit na mga kahulugan? Ngunit ang mga pangunahing kahulugan nito ay isang nakasagisag na proseso. Ang prosesong ito ay sinisikap nating kumbinsihin ang iba na gumawa ng mga pag-uugali at baguhin ang mga ito sa isang bagay na nais natin. Alam mo ba na mayroon ding elemento ang panghihikayat? Tara na't isa-isahin natin ang mga ito. Una, ito ay sumasagisag. Gagamitin ito ang bawat simbolo na maaari nitong hikayatin ka. Kasama ang mga sagisag na larawan, tunog, salita, at iba pa. Ikalawa, ang panghihikayat ay kailangang maging sadya, hindi maaaring ito ay maging aksidente. Ikatlo, ang isang tao sa bandang huli ay dapat na pumili sapagkat ang panghihikayat ay hindi nagsasangkot ng lakas, kundi ito ay nagbibigay ng isang mungkahi. Uulitin ko ang elemento nito. Yan. Una ay sumasagisag. Gagamitin nito ang bawat simbolo na maaari nitong hikayatin ka. Kasama ang sagisag na larawan, tunog, salita, at iba pa. Ang ikalawa ay ang panghihikayat ay kailangang maging sadya, hindi maaaring ito ay maging aksidente.
Ikatlo, ang isang tao sa bandang huli ay dapat na pumili sapagkat ang panghihikayat ay hindi nagsasangkot ng lakas, kundi ito ay nagbibigay ng isang mungkahi. Ang panghuling elemento ay maaari kang hikayatin ng mga tao sa lahat ng uri ng paraan gamit ang iba't ibang mga uri ng media. Upang masubok natin at kung naunawaan ninyong mabuti ang mga pahayag sa panghihikayat, ay magkakaroon tayo ngayon ng gawain. Babasahin ko ang panuto. Isulat ang tumpak kung ang pangungusap ay nagpapahayag ng tama at isulat naman ang plangak kung ang pangungusap ay nagpapahayag ng mali. Ulitin ko, isulat ang tumpak kung ang pangungusap ay nagpapahayag ng tama at isulat naman ang plangak kung ang pangungusap ay nagpapahayag ng mali. Bibigyan ko kayo ng 3 segundo upang sumagot sa bawat bilang. Isulat sa inyong sagutang papel ang inyong mga sagot sa bawat bilang. Ang ating pagsusulit ay magsisimula na ngayon. Handa na ba kayo mga kapantas? Mabuti kung ganon. Para sa unang bilang, ang panghihikayat ay isang proseso na nagsusumikap upang ikaw ay mapapanig. Ulitin ko, para sa unang bilang, ang panghihikayat ay isang proseso na nagsusumikap upang ikaw ay mapapanig. Para naman sa ikalawang bilang, maaari kang manghikayat bilang isang tao sa pamamagitan ng mga gadget na umuusbong sa kasalukuyang panahon. Ulitin ko, para sa ikalawang bilang, maaari kang manghikayat bilang isang tao sa pamamagitan ng mga gadget na umuusbong sa kasalukuyang panahon. Para sa ikatlong bilang, ang talumpating nanghihikayat ay nagpapahayag lamang ng panghihikayat sa isang produkto. Ulitin ko, para sa ikatlong bilang, ang talumpating nanghihikayat ay nagpapahayag lamang ng panghihikayat sa isang produkto. Para naman sa ika-4 na bilang, ginagamit ang mga salitang tara, talaga, mas nararapat sa panghihikayat. Ulitin ko, para sa ika-4 na bilang, ginagamit ang mga salitang tara, talaga, mas nararapat sa panghihikayat. Para naman sa ika-5 bilang, kailanman ang panghihikayat ay sinasadya at ito ay hindi maaaring aksidente. Ulitin ko mga kapantas, para sa ika-5 bilang, kailanman ang panghihikayat ay sinasadya at ito ay hindi maaaring maging aksidente. Para naman sa ika-6 na bilang, sa panghihikayat ay ibang tao ang dapat na magdesisyon sa isang bagay sa bandang huli. Ulitin ko, para sa ika-6 na bilang, sa panghihikayat ay ibang tao ang dapat na magdesisyon sa isang bagay sa bandang huli. Para naman sa ika-7 bilang, gulo lamang ang maidudulot ng pakikipagdebateng panghihikayat. Ulitin ko, mga kapantas, para sa ika-7 bilang, gulo lamang ang maidudulot ng pakikipagdebateng panghihikayat. Para sa ika-8 bilang, sa telebisyon na panghihikayat, ginagamitan nito ng patalastas gamit ang iba't ibang palabas. Para sa ika-8 bilang, ulitin ko mga kapantas, sa telebisyon na panghihikayat, ginagamitan nito ng patalastas gamit ang iba't ibang palabas.
Para naman sa ika-9 na bilang, malaking porsyento ang mga nakikita, nababasa at naririnig natin upang tayo ay makahikayat. Ulitin ko para sa ika-9 na bilang, malaking porsyento ang mga nakikita, nababasa at naririnig natin upang tayo ay makahikayat. Para sa huling bilang o ika-10 bilang ng ating pagsusulit sa araw na ito, ang talumpating nanghihikayat ay nagbibigay ng kasiguraduhan sa pagpili at pagpanig sa isang opinyon. Ulitin ko mga kapantas, para sa huling bilang ng pagsusulit sa araw na ito, ang talumpating nagbibigay ng kasiguraduhan sa pagpili at pagpanig sa isang opinyon. Nagagalak akong kayo ay masigasig na sumagot sa ating gawain sa araw na ito. Ngayon ay atin itong iwawasto. Ihanda ang inyong mga panulat upang iwasto ang inyong mga sagot. Inaasahan kong kayo ay magiging patas, tunay sa pagwawasto ng inyong mga kasagutan. Para sa bilang una, para sa unang bilang, ang sagot ay tumpak. Para naman sa ikalawang bilang, ang sagot ay tumpak. Para sa ikatlong bilang, ang sagot ay plangak. Para naman sa ika-4 na bilang, ang sagot ay tumpak. Para naman sa ika-5 bilang, ang sagot ay tumpak. Para naman sa ika-6 na bilang, ang sagot ay plangak. Ganon din ang sagot sa ika-7 bilang, ang sagot ay plangak. Para sa ika-8 bilang, ang sagot ay tumpak. Para sa ika-9 na bilang at ika-10 bilang, ang sagot ay tumpak. Parehong tumpak. Tandaan na ang tumpak ay tama at ang plangak ay nagpapakahulugan na mali. Ulitin ko po ang sagot mula sa una hanggang ika-10. Para sa unang bilang, tumpak. Para sa ikalawang bilang, tumpak. Para sa ikatlong bilang, plangak. Para sa ika-4 na bilang, tumpak. Para sa ika-5 bilang, tumpak. Para sa ika-6 na bilang, plangak. Para sa ika-7 bilang, plangak. Para sa ika-8 bilang, tumpak. Para sa ika-9 na bilang, tumpak. At para sa huling bilang at ika-10 bilang, tumpak. Alam kong kayo ay nakakuha ng mataas na puntos sa ating pagsusulit. Nais kong palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Para sa inyong takdang aralin sa araw na ito, magsaliksik ng mga itinuturing ninyong bayani sa kasalukuyang panahon. Uulitin ko, para sa inyong takdang aralin sa araw na ito, magsaliksik ng mga itinuturing ninyong bayani sa kasalukuyang panahon. Tandaan mga kapantas, sa lahat ng pagkakataon, kahit na ikaw ay nagaganyak o nahihikayat, maigi pa rin na siguraduhin ang bawat desisyon na iyong gagawin sa lahat ng panahon at sa lahat ng pagkakataon. Kung mayroon kayong mungkahi, mensahe o nais na linawin sa ating mga aralin, mangyari lamang na magmensahe sa ating Facebook Live at malugod ko itong sasagutin. Kaya't siguraduhin lamang na nakasubaybay kayo. Ito ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, Channel 100 sa Cable Converge at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Saivel Banyaga Enobay, ang inyong teacher broadcaster
para sa Pilipino ikawalong baitang na nagiiwan ng mga katagang walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, paalam! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE.
I'm Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang Siyam, Binibining Maria Luisa S. Dupa, sumasahim papawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang mga hakbang sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang bagong aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Sa ating nakaraang talakayan, ating pinag-aralan ang kahalagahan ng pagkakaroon ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Bakit nga ba mahalaga na magkaroon ng personal na pahayag ng misyon sa buhay? Ang sagot ni Phoebe Villarta ng Victoria National High School ay, mahalaga ang personal na pahayag ng misyon sa buhay dahil ito ang siyang gabay upang malaman ng tao ang kanyang tatahaking direksyon sa hinaharap. Mahusay na pag-alaman din natin na ito ang susi upang malaman ang magiging propesyon o bokasyon na maaari niyang paunlarin at mula rito ay magkakaroon kayo ng kamalayan sa inyong misyon at dahilan ng pag-iral natin sa mundo. Kaya, mahalaga na ngayon pa lamang ay nag-iisip o bumubuo na ng personal na pahayag ng misyon sa buhay upang maihanda na ang sarili sa tatahaking direksyon at misyon sa hinaharap. Sa araw na ito, ating ipagpapatuloy ang ating pag-aaral sa tungkol sa personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ating tatalakayin ang mga hakbang sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ang ating aralin sa araw na ito ay makikita at mababasa rin ninyo sa learner's material ng ESP9. Kung mayroon kayong kopya ng learner's material sa ESP9, mangyaring buksan ito sa pahina 241 hanggang 242 upang masundan ang ating aralin. Subalit bago tayo magsimula sa ating pagtatalakay, inyo munang pakinggan ang isang talumpati na aking inihanda na tiyak kong kapupulutan nyo ng aral. Ang pamagat ng talumpati ay pangarap at ito ay isinulat ni Nikki Reyes. Handa na ba kayong makinig? Kung gayon ay sisimulan ko na ang pagbabasa. Pangarap. Talumpati ni Nikki Reyes. Ang pangarap ay hindi nakukuha agad-agad. Ito ay nagsisimula sa isang pagpaplano tungkol sa mga bagay na gusto nating marating sa ating buhay. Ang plano na minsay nanggagaling sa pagkakaroon ng inspirasyon mula sa ibang tao upang pagtibayin ng inyong paniniwala na balang araw ay matutupad lahat ng inyong panaginip. Hindi madaling abutin ang mga pangarap. Marami kang pagdadaanan at marami kang pagsubok na haharapin.
Diyan masusukat ng iyong katatagan at pagtitibayin ng iyong pananampalataya. Madali lang mangarap. Isip at imahinasyon ang ginagamit para makita natin kung ano mga posibleng mangyari bukas. Sa isang linggo, sa isang buwan, o sa isang taon. Lahat ng kagustuhan natin ay lumalabas. At yun ang nagiging dahilan upang makabuo ng isang pangarap. Walang sumusuko sa mga taong nangangarap. Kahit gaano kahirap abutin, basta gusto mong maisakatuparan ang lahat, gagawin mo ang isinisigaw ng iyong puso't isipan. Kung porsigido kang abutin lahat-lahat, pues kumilos ka. Walang mangyayari sa taong tamad. Ang buhay ay maikli lang, at ang layunin nating lahat ay maisakatuparan ang lahat ng ating plano sa ating buhay. Kung papaano mo aabutin, diskarte mo na lang. Ang pangarap ay kaakibat ng hiling. Ito ay sinasama natin sa ating panalangin. Kung positibo kang mag-isip, alam mo at panatag ka sa sarili mong matutupad lahat ng pangarap mo sa tamang panahon. Kumilos ka lang at huwag susuko. Huwag kalimutang magbalik tanaw sa mga taong naging susi para makahakbang ka sa hagdan ng iyong pangarap. Ang mga oportunidad na dumarating sa inyo ay huwag talikuran. Kunin nyo ito. Malay nyo, ito ang maging susi para mas mapalapit ka sa pag-abot mo ng pangarap. Manatiling positibo. Unahan mo ng magagandang pangitain ang mga bagay na gusto mo palang mangyari. Alam nating mahirap ang pagdadaanan natin bago natin maabot ang ating mga pangarap. Pero, hindi dahilan yon para pangunahan tayo ng takot, pagsuko, at kawalan ng tiwala sa sarili. Sarili mo lang ang kalaban mo, kaibigan. Kung magpapatalo ka sa negatibong takbo ng isip mo, sigurado akong walang mangyayari sa pangarap mo. Pag nangarap ka ngayon, hindi yan matutupad kinabukasan. Ang pangarap ay natutupad paunti-unti. Depende sa sitwasyong inyong tinatahak. Depende sa diskarteng ginagawa mo. At depende rin ito sa iyong pagsisikap. Sa dami ng ating pangarap, hindi yan inaabot ng sabay-sabay. Isa-isa lang mahina ang kalaban. Halimbawa na lang ako, marami talaga akong pangarap. Sa dami ng pangarap ko, isa pa lang ang natutupad. Pero hindi biro ang pinagdaanan ko para lang abutin yun. Nadadagdagan ang pangarap ko habang may natutupad at napapatunayan ako. Libre lang naman mangarap, hindi ba? Huwag kayong magpadala sa mga negatibong sinasabi ng mga tao sa paligid nyo. Sabihin man nilang imposible ang mga pangarap nyo, nasa sa inyo yan kung magpapaapekto kayo at susuko o magbibingi-bingihan na lang at magpapatuloy. Kung ako ang nasa sitwasyon nyo, tatakpan ko na lang ang tenga ko at magpapatuloy. Walang kwentang makinig sa mga negatibong sinasabi ng iba. Gawin mo na lang inspirasyon ang mga sinasabi nila at gawing bala para magtagumpay sa huli. Makikita nyo na lang na nga sila pag nasa tuktok ka na. Kung naabot nyo na ang pangarap nyo, huwag masyadong mayabang. Pag yan gumuho, ikaw ang pagtatawanan. Matutong lumingon sa nakaraan o sa pinanggalingan. Kung hindi dahil sa mga nakaraan, wala ka sa iyong kinalalagyan. O ano kang ngitian? Nakaka-relate ka? Kung oo, mabuti naman. Mag-isip ka. Abutin mo ang dapat abutin. Gawin mo ang dapat gawin. Pero tandaan, kapag gumuguho ang pangarap,
hindi solusyon ang pagsuko. Kung gusto mo, unti-unti mong itayo ulit. Matagal pero nakasisiguro kang matutupad ang lahat ayon sa iyong kagustuhan. Magkaroon ng mabuting puso. Lahat ay darating sa iyo sa tamang panahon. Nagustuhan niyo ba ang nilalaman ng talumpati? Maaari ko bang malaman ang inyong reaksyon sa binasa nating talumpati? Mangyaring i-type ang inyong komento sa comment section at aking babasahin mamaya kung ano ang napulot niyong aral sa talumpati ni Nikki Reyes. Sa paglikha ng personal na misyon sa buhay, makatutulong na magkaroon kayo ng pansariling pagtataya o personal assessment sa inyong kasalukuyang buhay. Ang resulta nito ay magiging kapaki-pakinabang sa inyong mapanagutang pasya at kilos. Narito mga anak ang mga dapat niyong isaalang-alang sa pansariling pagtataya. Una, suriin ang inyong ugali at katangian. Simulan niyo ang paggawa ng inyong personal na misyon sa pamamagitan ng pagtatala ng inyong mga ugali at mga katangian. Ang pangunahin ninyong katangian ang magpapakilala sa inyo kung sino kayo, paano kayo naapektuhan ng mundong inyong ginagalawan, ano ang mahalaga sa inyo, at paano kayo kumilos para sa inyong gagawin na pagpapasya. Pangalawa, tukuyin ang inyong mga pinahahalagahan. Kailangang maliwanag sa inyo kung saan nakabatay ang inyong mga pagpapahalaga, kung saan nakatuon ang inyong lakas, oras, at panahon. Ang inyong mga pinahahalagahan ang magiging pundasyon nyo sa pagbuo ng personal na misyon sa buhay. Ang mga halimbawa nito ay maaaring ang inyong pamilya, magulang, kapatid, kaibigan, lipunang kinabibilangan, kapaligiran, kalikasan, at marami pang iba. At pangatlo, ipunin ang mga impormasyon. Sa inyong mga impormasyon na naitala, laging isaisip na ang layunin ng paggawa ng personal na misyon sa buhay ay mayroong malaking magagawa sa kabuuan ng inyong pagkatao. Ito ang magbibigay sa inyo ng tamang direksyon sa landas na iyong tatahakin. Sa pagbuo nyo ng personal na misyon sa buhay, ito dapat ay nakatuon sa kung ano ang nais nyo na mangyari sa mga taglay nyong katangian at kung paano makakamit ang tagumpay gamit ang mga iyon. Ayon kay Stephen Covey, mga anak, upang makabuo ng mabuting personal na misyon sa buhay, mabuti na ito ay magsimula na alamin ng tao ang sentro ng kanyang buhay. Halimbawa nito ay ang Diyos, pamilya, kaibigan, komunidad, at iba pa. Ito ay dahil ang sentro ng buhay ninyo ang magbibigay sa inyo ng seguridad, paggabay, karunungan, at kapangyarihan. Ang personal na misyon sa buhay ng tao ay maaaring magbago o mapalitan sapagkat patuloy na nagbabago ang tao sa konteksto ng mga sitwasyon na nangyayari sa kanyang buhay. Ngunit magkaganyan man, ito pa rin ang magsisilbing saligan sa pagtahak niya sa tamang landas ng kanyang buhay. Sabi nga sa isang kataga, mga anak, all of us are creators of our own destiny. Ibig sabihin, tayo ang lilikha ng ating patutunguhan. Napakaganda, hindi ba? Kaya pag-isipan mong mabuti, sapagkat anuman ang iyong hahantungan, iyan ay bunga ng iyong mga naging pagpapasya sa iyong buhay. Sa pagbuo mo ng personal na misyon sa buhay, dapat na masagot nito ang mga sumusunod na katanungan. Unang tanong, ano ang layunin mo sa buhay? Naitanong mo na ba sa iyong sarili ang dahilan ng eksistensya mo?
O kung bakit ka nilikha sa mundo? Katulad ng nakaraan nating pinag-aralan, nalaman natin na ang lahat ng tao ay may nakatakdang misyon sa mundo. Ikaw ang tutuklas kung ano ang iyong layunin sa mundo at nakakatulong ang pagkakaroon ng personal na pahayag ng misyon sa buhay upang masagot iyan. Ikalawang tanong, ano-ano ang aking mga pagpapahalaga? Ang mga pagpapahalaga, mga anak, ay tumutukoy sa iyong values. Ito ay maaaring panloob o panlabas na katangian ng iyong pagkatao. Dapat alamin at suriin mo ang iyong pagkatao upang makabuo ka ng angkop na personal na pahayag ng misyon sa buhay para sa iyo. At ang ikatlong tanong, ano ang mga nais kong marating? Malaki ang kinalaman ng inyong mga mithiin at pangarap sa buhay. Kung paano mo nais na magawa ang iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay, ito ay sapagkat magkaugnay ang iyong mga naisin sa buhay at ang magiging misyon mo. At ang ikaapat na tanong, sino ang mga tao na maaari kong makasama at maging kaagapay sa aking buhay? Isa sa pinakamahalagang sangkap upang magkaroon ka ng katuparan, ang iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay ay ang mga taong makakasama at tutulong sa iyo upang mangyari ito. Kailangan, mga anak, piliin mo kung sino-sino ang mga taong handang tulungan ka sa pagkamit ng iyong misyon, anuman ang mangyari. Kung ang mga katanungan na ito ay inyong masagot, maaari nyo nang simulan ang pagbuo ng inyong personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ang pagsulat ng personal na misyon sa buhay ay hindi madalian o nabubuo lamang sa ilang oras. Ito ay kailangan mong pagnilayan, paglaanan ng sapat na oras, panahon, at bigyan mo ng buong sarili sa iyong ginagawa. Sa oras na ito ay mabuo mo, ito ang magiging saligan ng iyong buhay. Magkakaroon ka ng pagbabago sapagkat ang lahat ng iyong gagawin o iisipin ay nakabatay na dito. Bilang paglalahad sa ating ginawang talakayan sa araw na ito, narito ang mga mahalagang punto na dapat ninyong matandaan. Una, ang pagkakaroon ng sariling pagtataya o personal assessment ay makatutulong sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ikalawa, upang makabuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, kailangan mong tukuyin ang sentro ng iyong buhay. Ito ay ang iyong mga pagpapahalaga at pinahahalagahan. At pangatlo, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay maaaring magbago o mapalitan depende sa sitwasyon na nararanasan ng isang tao. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin. Ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, dahil ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ba ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Handa naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang ating gawain ay tama o mali. Magbibigay ako ng 5 pahayag at inyong tutugunan kung ito ba ay tama o mali batay sa ating ginawang talakayan kanina. Handa na ba kayo? Kung gayon ay simulan na natin. Panuto. Isulat ang salitang tama
kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Para sa unang pahayag, ang pagtukoy ng iyong mga pinahahalagahan ay makatutulong sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Uulitin ko, ang pagtukoy ng iyong mga pinahahalagahan ay makatutulong sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ano kaya ang sagot sa unang pahayag? Ang sagot ay tama! Dumako na tayo sa ikalawang pahayag. Hindi nagbabago ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ng isang tao sa paglipas ng panahon. Uulitin ko, hindi nagbabago ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ng isang tao sa paglipas ng panahon. Ano kaya ang sagot sa ikalawang pahayag? Ang sagot ay mali. Dumako na tayo sa ikatlong pahayag. Kailangan ng pansariling pagtataya upang makabuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Uulitin ko, kailangan ng pansariling pagtataya upang makabuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Tama ba o mali ang ikatlong pahayag? Ang sagot sa ikatlong pahayag ay tama. Ngayon, dumako naman tayo sa ikaapat na pahayag. Mas maigi na sarilinin mo ang pagbuo at pagkamit ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Uulitin ko, mas maigi na sarilinin mo ang pagbuo at pagkamit ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ano kaya ang tamang sagot sa ikaapat na pahayag? Tama ba o mali? Ang sagot sa ikaapat na pahayag ay mali. At ngayon, dumako naman tayo sa ikalimang pahayag. Sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, ay kailangang alamin mo ang layunin mo sa buhay. Ulitin ko, sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, kailangang alamin mo ang layunin mo sa buhay. Ano kaya ang tamang sagot sa ikalimang pahayag? Tama ba o mali? Ang sagot ay tama! Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Kung hindi naman, maaari pa kayong bumawi sa ating susunod na pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitan Siyam, Binibining Maria Luisa S. Dupa, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac, kasama ang manunulat ng script, Ginoong Jobet P. Ordonez, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo!
Good afternoon, TarlakHenyos! Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and now on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Teacher Joy Ashley Hamig, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Live here at La Paz, Tarlac via remote live broadcast. Join me this afternoon as I share my voice with 3 T's: teaches, touches, and transforms students' lives. It's a wonderful day. Come and join me as we discover the amazing and wonderful world of science. But before we start, I want you to find a comfortable place to study away from noise and distraction. Then, check your headsets or speakers if they are functioning well, so you could hear our discussions clearly. And lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your 2 P's, pen and paper. If you need to take some time to refresh yourselves, please do so, because in a couple of minutes, we will be discussing our new lesson for today. If you have any questions regarding to our lesson, you can leave your question on the comment section of our Facebook Live. Are you now excited to learn? Great! Let us begin. Before we start, let us have first a review to our previous topic, which was about conservation of mechanical energy. Now, let us see if you still remember our previous topic. Write your answer on your paper or in the comment section of our Facebook Live. Okay? Identify the following sentences. Let's start. Number 1. It is a stored energy. This energy isn't transferable and it depends on the height or distance and mass of the object. What is your answer? Very good. The answer is potential energy. Okay, let us have number 2. It is the ability to do work. What is your answer? Great! The answer is energy. Let us have number 3. It states that the sum of the kinetic energy and potential energy in a conservative system is constant and equal to the total mechanical energy of the system. What is your answer? Great! Excellent, learners! The answer is law of conservation of mechanical energy. Let us have number 4. It is an energy in motion. It can be transferred from one moving object to another, vibration and rotation, and is dependent on an object's speed, velocity, and mass. What is your answer? Very good. The answer is kinetic energy. And for the last number, it is the sum of potential energy and kinetic energy. Okay, the answer is mechanical energy. Very good, learners. It seems that you really understand our previous topic. I believe you are now ready to absorb new scientific concepts and principles. During the month of December and January, the temperature of the surrounding air decreases so we feel cold. We respond to this cold temperature by wearing thick clothing
or drinking hot substances just to overcome the coldness of the day or the night. When we feel cold, that means heat in our body flows to the air in our surroundings. The spontaneous flow of heat is in the direction tending to equalize the temperature. If your body has temperature higher than that of the surrounding air, then heat will flow from your body. Heat radiation from burned firewood can warm you and your clothes. The fire can also transfer energy directly by heat conduction to what you are cooking. Heat, like work, represents a transfer of energy. In ancient times, fire was first produced from the friction of rubbing together hard objects like stone or wood. This discovery suggested that there is a relationship between work and heat. It is the work performed by machines that makes our life comfortable to live with. Heat and work are two different ways of transferring energy from one system to another. The distinction between heat and work is important in the field of thermodynamics. Heat is a form of energy that is transferred between objects of different temperatures. Heat is not temperature. Heat is what flows when there is a temperature difference, and therefore, heat is energy in transit, while work is the transfer of mechanical energy between two systems. This distinction between the microscopic motion, which is heat, and the macroscopic motion, which is work, is crucial to understand how thermodynamic processes work. The first law of thermodynamics states that heat and work both contribute to the total internal energy of a system. But the second law of thermodynamics limits the amount of heat that can be turned into work. Now, let us review the concepts of heat and temperature. Heat is energy. It is the total amount of energy, both kinetic and potential, possessed by the molecules in a piece of matter. The molecular movement and rest denote the molecule's energy. The molecule's heat, since heat is a form of energy, its proper unit is J or joules and not degree Celsius, not degree Fahrenheit nor Kelvin. Heat is the spontaneous transfer of energy due to a temperature difference. Heat is a form of energy due to molecular motions. It is an energy transferred from a warmer body to a cooler body. The amount of heat transferred to a body is given by the equation Q is equal to mc delta T, which m is mass of the body, C is the specific heat, a property of the material the body is made of, and the delta T is change in body's temperature. Temperature is proportional to the average kinetic energy of atoms and molecules. Temperature is an intensive property. It does not depend on the size or type of object. Common units of temperature are degrees Celsius, degrees Fahrenheit, and Kelvin. Let us have the relationship between heat and temperature. A temperature change in an object
indicates that there is a transfer of heat. When the object's temperature rises, the object gains heat. A decrease in temperature indicates that heat is given off. The main feature of heat is that it travels from a hotter region to cooler region. Unlike temperature, which rises when heated and falls when cooled. Heat and temperature are the concept of thermodynamics that works together to let the energy flows from the hotter body to the cooler body. While heat depends on the number of particles in an object, temperature does not depend on a number of particles in an object because it is an average measurement. The concept of heat and temperature are studied together in science, which is somewhat related but not alike. The terms are very common due to their wide usage in our day-to-day life. There exists a fine line which demarcates heat from temperature in the sense that heat is thought of as a form of energy, but the temperature is a measure of energy. The fundamental difference between heat and temperature is slight but significant. Heat is the overall energy of the molecular motion, whereas temperature is the average energy of the molecular motion. The heat of an object is the aggregate energy of all molecular movement inside the object, a form of energy that is transmitted from one object or source to another due to the differences in their temperature. It moves from hotter object to the cooler one. Its measurement can be done in energy units, calorie, or joules. The transfer of heat can take place in three ways. Let us have the first one, which is conduction. Heat transfer between molecules which are in direct contact with each other without the movement of particles. Conduction is the movement of heat or electricity through a material without any perceptible motion of the material. Conduction is one of the ways that heat can transfer from one place to another. Conduction occurs when energy is transferred from one atom or object to another. It takes place through either heat or electricity. Conduction can occur in liquid, gaseous, or solid objects. For conduction to take place between two objects, they must be touching each other. For conduction to occur between atoms within the same object, they must also be touching or nearly touching. When conduction occurs, it doesn't cause the objects to move in a way that people can perceive. It is because conduction does not cause materials to be displaced. Heat conduction and thermal conduction mean the same thing. As molecules heat up, they begin to vibrate, which causes them to transfer kinetic energy to other molecules they come in contact with. Here are examples of conduction. You can warm your back muscles with a heating pad as the pad heats up. It transfers heat to the part of your body that it is in contact with. The heat from a hot liquid, makes the cup itself hot.
If you grab a cup that has hot coffee, tea, or broth in it, the cup itself will be hot and your hands will feel it. If you are cold and someone holds you to warm you, the heat is being conducted from their body to your body. If you leave a metal spoon propped up into a pot, it will become hot from the boiling water inside the pot. When ironing a piece of clothing, the iron is hot and the heat is transferred to the clothing. Next, we have convection, the transfer of heat that takes place due to the movement of particles from one place to another is convection. Convection is a transfer of heat related to the movement that occurs within a fluid due to the rising of hotter materials paired with the sinking of colder materials. This occurs because hotter materials have less density than colder ones. In meteorology, convection is the transfer of heat and other atmospheric properties by the movement of masses of air, particularly in an upward direction. In geology, it is the slow movement of material below the Earth's crust. Some convection is man-made. There are numerous examples of convection in everyday life, including several common household occurrences, like boiling water. When water boils, the heat passes from the burner into the pot, heating the water at the bottom. This hot water rises and cooler water moves down to replace it, causing a circular motion. Then we have radiator. A radiator puts warm air out at the top and draws in a cooler air at the bottom. And then we have steaming cup of hot tea. The steam you see when drinking a cup of hot tea indicates that heat is being transferred into the air. And we also have ice melting. Ice melts because heat moves to the ice from the air. As a result, the ice melts from a solid to liquid. And lastly, we have radiation. When the heat is transferred through a medium or vacuum, wherein space in between is not heated up, radiation heat transfer is a mode of transfer of heat from one place to another in the form of waves called electromagnetic waves. Here is a group of example of radiation in everyday life. The transmission of electromagnetic waves through the microwave oven. Then the heat emitted by a radiator. Then a solar ultraviolet radiation, precisely the process that determines the Earth's temperature. The light emitted by an incandescent lamp and the emission of gamma rays by a nucleus. Temperature is defined as the average kinetic energy of all molecules together. For example, average energy of all particles in an object. As an average measurement, the temperature of a substance does not rely on its size and type. It identifies how hot or cold an object is in degrees. It also measures the speed of atoms and molecules of the substance. It can be measured in various scales, which are Kelvin, Celsius, and Fahrenheit. The thermometer is used to gauge the temperature of the object. Can you follow, learners? Great! Do you have any question? Okay.
The differences between heat and temperature can be drawn clearly in these following grounds. Heat is nothing but the amount of energy in a body. As against this, temperature is something that measures the intensity of heat. Heat measures both kinetic and potential energy contained by molecules in an object. On the other hand, temperature measures average kinetic energy of molecules in substance. The main feature of heat is that it travels from hotter region to cooler region, unlike temperature, which rises when heated and falls when cooled. Heat possesses the ability to do work, but the temperature is used exclusively to gauge the extent of heat. The standard unit of measurement of heat is joules, while that of temperature is Kelvin, but it can also be measured in Celsius and Fahrenheit. Calorimeter is a device which is used to measure the heat. On the other hand, temperature can be measured by thermometer. Okay, learners, now that you have learned about heat and temperature, let us check your understanding about our topic. Prepare your two-piece pen and paper. Are you now ready? Very good, learners. Then, let us start. Number 1. The transfer of heat that takes place due to the movement of particles from one place to another. A. Temperature. B. Convection. C. Conduction. Or D. Radiation. What is your answer? Very good. The answer is letter B. Convection. Did you get the correct answer? Great. Let us have number 2. The process of measuring the heat of chemical reactions are physical changes as well as heat capacity. A. Thermometer. B. Calorimeter. C. Pyrometer. Or D. Thermographs. What is your answer? Okay, the answer is letter B. Calorimeter. Let us move to number 3. It is defined as the average kinetic energy of all molecules together. A. Heat. B. Temperature. C. Radiation. Or D. Convection. What is your answer? Very good. The answer is letter A. Heat. Did you get the correct answer? Great. Let us have number 4. Heat transfer between molecules which are in direct contact with each other without the movement of particles. A. Temperature. B. Convection. C. Conduction. Or D. Radiation. What is your answer? Very good, learners. The answer is letter C, conduction. Did you get the correct answer? Okay, very good. Let us have the last number, number 5. When the heat is transferred through a medium or vacuum wherein space in between is not heated up. A. Temperature. B. Convection. C. Conduction. Or D. Radiation. What is your answer? Okay, the answer is letter D, radiation. Very good, learners. I hope that you learned something substantial from today's lesson. Before ending our session, with your two-piece pen and paper, kindly write your assignment. Give at least 3 examples in real-life situation which involves the concept of conduction, convection, and radiation. Did you get that? Very good, learners. Time flies really fast. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radyo Pilipino Tarlac.
And keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. And this time of pandemic, stay home, keep safe, and keep on learning. I hope you learned a lot today. Again, I am Teacher Joy Ashley Hamid, your Science Grade 9 anchor teacher for today. I would like to share this quotation with you from Susan Gale. The end of one chapter is just the beginning of another. Read on. The best part is always yet to come. God bless everyone. Have a nice day. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo. Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Pilipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Bianca Maridugay, your anchor teacher today for Mathematics Grade 9, live from Concepcion, Tarlac. Get ready to listen,
and try to be focused and be at its best. In today's lesson, we will be discussing about solving problems involving oblique triangles. And you are expected to solve problems involving oblique triangles, recall the formula of law of sine and law of cosine, and identify which law is applicable to be used in solving the problem. Now, I want you to look at the picture shown in your screen. As you can see, it is a Tower of Pisa. Are you familiar with this tower, class? If yes, what tower is this? Exactly, it is the Tower of Pisa, the freestanding bell tower of the cathedral in an Italian city of Pisa. As you can see, it is slightly bent. The reason why it is also called the Leaning Tower of Pisa. Now, imagine that you are on the ground and 2 meters away from the tower. What do you think we will use to save that man without going inside the tower? Again, what do you think we will use to save that man without going inside the tower? That is right. That is a useful one. A ladder will do for us to save the man on the tower. Now, we have the Leaning Tower of Pisa. It's a bit bent, the ground, and the ladder. With these things, what figure was formed? Again, we have the Leaning Tower of Pisa, which is a bit bent, the ground, and the ladder. With these things, what figure was formed? Excellent! An oblique triangle. Last week, Sir Joel Marquez introduced to us the oblique triangles. Defined that oblique triangle is a triangle with no right angle. Again, an oblique triangle is a triangle with no right angle. It can be an acute triangle, which is a triangle with all its angles are acute, or it can be an obtuse triangle, which is a triangle with an obtuse angle. They say that the oblique triangles are the wrong triangles. You want to know why? Because they will never be the right triangles. Just kidding, class. Well, anyway, with the previous topic, the trigonometric ratios and Pythagorean theorems was used to solve problems involving right triangles. How are we going to solve problems involving oblique triangles? Again, how are we going to solve problems involving oblique triangles? Very good, grade 9 learners. We can use the law of sine or law of cosine to solve problems involving oblique triangles. Again, we can use the law of sine or law of cosine to solve problems involving oblique triangles. In law of sine, if triangle ABC has sides A, B, and C, as shown, A over sine A is equal to B over sine B is equal to C over sine C. Based on the law, there are two possible cases in which the law of sine is applicable to use. Case number 1, if the given are two angles and any side, or the ASA or the AAS, and the case number 2 is if two sides and a non-included angle are given, or the SSA. In law of cosine, if triangle ABC has sides A, B, and C as shown, A squared is equal to B squared plus C squared minus 2BC cosine A, or B squared is equal to A squared plus C squared minus 2AC cosine B, or C squared is equal to A squared plus B squared minus 2AB cosine C. Also, based on the law, there are two possible cases in which the law of cosine is applicable to use. Case number 1,
if the given are two sides and an included angle, or SAS. And case number 2 is if all three sides are given, or the SSS. Can you follow, class? That is great! Now, let us have an activity to test if you are able to identify which law is applicable to use. I will be showing an oblique triangle with given parts, and you have to identify which law is applicable to solve the oblique triangle. All you have to do is to choose between law of sine or law of cosine. Again, all you have to do is to choose between law of sine or law of cosine. Are you ready? That is great! Please observe the given oblique triangle. What kind of oblique triangle is this? Correct, it is an obtuse triangle, for it has an obtuse angle. Then, what are the given parts of the triangle? Very good. We have two angles and a side. If we have two angles and a side, what law are we going to use to solve for the missing parts of the triangle? Again, what law are we going to use to solve for the missing parts of the triangle? Exactly, it is the law of sine. Let us now have number 2. What are the given parts of the triangle? Again, what are the given parts of the triangle? Correct, all three sides are given. And what law is applicable to use to solve for the angles? That is right, we will use the law of cosine. How about the third number? Given two sides and a non-included angle, what law are we going to use? Excellent! So we're going to use the law of sine. And for the last number, what case is this? Very good. So we have SAS case, or the given are two sides and an included angle, also known as the side angle side. Based from the case, what law is applicable to be used to solve the missing parts of the triangle? Again, what law is applicable to be used to solve the missing parts of the triangle? Very good. It is the law of cosine. You did a great job, dear students. I believe that you are all now able to identify what applicable law to use to solve problems involving oblique triangles. Let us now begin to solve problems involving oblique triangles. But before that, let me enumerate to you the following steps in solving involving oblique triangles. First is to draw a sketch of a problem or the situation. Again, the first thing to do is to draw a sketch of the problem or the situation. And for the second step, we're going to label the known and unknown sides and angles. Again, label the known and unknown sides and angles. And for the third step, based on the given, identify which law is applicable to be used in the problem. Again, for our third step, based on the given, identify which law is applicable to be used in solving the problem. Then, solve for the unknown and supply the proper unit to the final answer. And for our last step, check if necessary. Let us have the first illustrative example. Two lighthouses A and B are known to be exactly 20 kilometers apart on a north-south line. The ship's captain at S measures angle S to be 33 degrees. The radio operator at B
measures angle B to be 52 degrees. Find the distance of the ship to each lighthouse. So for our first step, we are going to illustrate the problem. I will be giving you 25 seconds to illustrate the problem on your notebook while I read the problem once again. The timer starts now. Two lighthouses A and B are known to be exactly 20 kilometers apart on a north-south line. The ship's captain at S measures angle S to be 33 degrees. The radio operator at B measures angle B to be 52 degrees. Find the distance of the ship to each lighthouse. Are you done, class? If your illustration is same as this, then you got it right. And for our second step, we label the known and unknown sides and angles. Again, for our second step, we label the known and unknown sides and angles. Based from the problem, we have triangle ABS with sides A, B, and S. Distance between point A and B is 20 kilometers. Therefore, side S is 20 kilometers, and angle S is 33 degrees, and angle B is 52 degrees. And we are asked to find for the unknown, which are the sides A and B as well as angle A. Again, the distance between point A and B is 20 kilometers. Therefore, side S is 20 kilometers. Angle S is 33 degrees. Angle B is 52 degrees. And we are asked to find for the unknown, which are the side A and side B as well as the angle A. Based from the given, what law is applicable to be used in the problem? Again, based from the given, what law is applicable to be used in the problem? Exactly, the law of sine. Since the known parts are two angles and a side, we have the AAS case. To solve for side B, we will use the formula S over sine S is equal to B over sine B. Since side S is given as well as angle S, then we substitute the given values. On your paper, will you please substitute the given values? I will give you 10 counts to do so. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. And by substituting the given values, it will result to 20 over sine 33 degrees is equal to B over sine 52 degrees. If we have the same answer, then you are correct. Then we cross multiply. The equation will be B quantity sine 33 degrees is equal to 20 quantity sine 52 degrees. Again, if we cross multiply the equation, we will have the B quantity sine 33 degrees is equal to 20 sine 52 degrees. We divide both sides by sine 33 degrees to isolate B, and it will result to B is equal to 20 quantity sine 52 all over sine 33 degrees. And then we punch the equation in the scientific calculator. We will have the answer 28.94 kilometers. So B is about 28.94 kilometers. To solve for the measurement of angle A, all we have to do is to subtract the given angles to 180 degrees. Again, all we have to do is to subtract the given angles to the 180 degrees. So the measurement of angle A is equal to 180 degrees minus the measure of angle S minus the measure of angle B. Substitute the values. 180 degrees minus 33 degrees minus 52 degrees, and the difference is 95 degrees. Again, if we substitute the values, we have 180 degrees minus 33 degrees
minus 52 degrees, and the difference is 95 degrees. So angle A is about 95 degrees. For the last missing part of the oblique triangle, we have side A. Let us solve for side A by using the formula A over sine A is equal to S over sine S. Again, let us solve for side A by using the formula A over sine A is equal to S over sine S. Again, substitute the given values and it will result to A over sine 95 degrees is equal to 20 over 33 degrees. Again, if we substitute the values, we have the result A over sine 95 degrees is equal to 20 over sine 33 degrees. Then, we cross multiply. We now have quantity sine 33 degrees is equal to 20 quantity sine 95 degrees. For us to get the value of A, we divide both sides by sine 33 degrees. Again, for us to get the value of A, we divide both sides by sine 33 degrees. This will give us A is equal to 20 quantity sine 95 degrees all over sine 33 degrees. Again, it will lead us to the answer. A is equal to 20 quantity sine 95 degrees all over sine 33 degrees. Again, type the equation to your scientific calculator and it will result to A is equal to 36.58 kilometers. Again, the answer for A is equal to 36.58 kilometers. Therefore, the distance of the ship to the lighthouse B is about 36.58 kilometers, while its distance to lighthouse A is about 28.94 kilometers. Again, the distance of the ship to the lighthouse B is about 36.58 kilometers, while its distance to lighthouse A is about 28.94 kilometers. Good job, grade 9 learners! I hope you are all learning. Let us have another example. Suppose a boat leaves the port, travels 10 kilometers, and turns 20 degrees, as shown in the diagram, and travels another 8 kilometers. How far is the boat from the port? Again, suppose a boat leaves the port, travels 10 kilometers, and turns 20 degrees, as shown in the diagram, and travels another 8 kilometers. How far is the boat from the port? First step is already done for us. The boat turned 20 degrees. The obtuse angle or the angle B is the supplementary angle, and the measurement of angle B is equal to 180 degrees minus 20 degrees, and it is equal to 160 degrees. And the illustration of the problem is already labeled. The given is two sides and an included angle. With this given parts of the oblique triangle, what applicable law is to be used? Again, with these given parts of the oblique triangle, what applicable law is to be used? That is correct. We're going to use the law of cosine. And the given are the measurement of angle B is equal to 160 degrees, A is equal to 8, and C is equal to 10. And find for side B. To find for the missing side, which is B, what formula of the law of cosine is to be used? Exactly. So we're going to use the B squared is equal to A squared plus C squared minus 2AC cosine B. To solve for B, we have to substitute the given values and it will result to B squared is equal to 8 squared plus 10 squared minus 2 quantity A, quantity 10 cosine 160 degrees. Then, we simplify the equation and it will be B squared is equal to 64
plus 100 minus 160 cosine 160 degrees. After that, we can punch the right side of the equation in the scientific calculator. Again, use your calculator to punch the equation to your calculator. And the answer will be b squared is equal to 314.35. Again, the answer will be b squared is equal to 314.35. Since b is still squared, we have to eradicate the square by getting the square root of both sides. Using your calculator, what is the square root of 314.35? Again, using your calculator, what is the square root of 314.35? Excellent! The answer will be 17.73. Again, the answer or the square root of 314.35 is 17.73. And the unit in the given problem is kilometers. Therefore, B is equal to 17.73 kilometers, or the boat is about 17.73 kilometers away from the port. Again, B is equal to 17.73 kilometers, or the boat is about 17.73 kilometers away from the port. Congratulations, grade 9 learners, for another excellent performance, and you may now take a screenshot of your answers and send it to your teacher. But before we end our discussion, let us now have a quick recap of the steps on solving problems involving oblique triangles. First is to draw a sketch of the problem or the situation. Again, for the first step, all we have to do is to draw a sketch of the problem or the situation. Second, label the known and unknown sides and angles. And for the third step, based on the given, identify which law is applicable to be used in solving the problem. And for the fourth step, solve the unknown and supply the proper unit to the final answer. And for our last step, check if necessary. So, we were able to apply our understanding about solving problems involving oblique triangles. Let us put that understanding to the test by answering the remaining items in the activities covered today. And that would be your assigned task to do and write your answer on your math notebook. If you have any question, you can ask your respective grade 9 math teachers. Well, that is for now. I hope you learned a lot today, and you will have more of this on the next meeting. Again, tune in every Mondays and Wednesdays here on RTV Tarlac Channel 26 and on Channel 100 of Converge Cable TV. Again, I am Bianca Marie M. Dugay, your Mathematics Grade 9 anchor teacher. May you always have the joy in learning at home. Keep safe and God bless us all.
ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. Sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Magandang araw, kabataang TARLAKHENYO. Isa na namang makabuluhang talakayan ang magaganap sa oras na ito. Mga panibagong kabanata ng obra maestrang No Limitang Hire ang ating tatalakayin. Ako si Jenna Canlas-Bognot, ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino, ika-9 na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula Tarlac City sa pamamagitan ng remote live broadcast. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Bago tayo magsimula sa ating aralin, maaari kayong magtanong at magbigay ng inyong komento sa ating comment section. Live na live ngayon sa ating Facebook page at YouTube channel RTV Tarlac Channel 26. Live rin tayong napapanood sa Converge Channel 100.
Maaari rin kayong mag-text ng inyong kasagutan sa numero 0926-102-1023. Tumutok, makinig at matuto kasama ang Aral TarlakHenyo via DCTC 828, Radyo Pilipino at RTV Tarlac Channel 26. Sa mga nakaraan nating talakayan, ay nalaman natin kung paano ipinagdiwang ng mga tao ang pista sa bayan ng San Diego. Bispiras pa lamang ay abala na ang lahat sa paglilinis sa kanilang mga tahanan. Naghahanda na rin ang bawat isa ng mga espesyal na pagkain para sa kanilang mga pangunahing tauhan. Lalo naman nating nakilala ang mga ilan sa mga pangunahing tauhan na sina Crisostomo Ibarra, Maria Clara at Padre Damaso. Hindi natin may kakaila ang kagaspangan ng ugaling ipinakita ni Padre Damaso. Wala rin siyang pinipiling okasyon upang makapagsalita ng hindi maganda, magmukha lamang itong maalam upang makapanakit ng damdamin ng iba. Ipinakita naman ni Crisostomo Ibarra ang kanyang pagmamahal sa kanyang ama dahil sa pagtatanggol nito kay Padre Damaso. Nasaktan man ang damdamin ng magkasintahan na sina Maria Clara at Crisostomo Ibarra sa pasya na paghiwalayin sila, hindi naman nawawala ang pag-ibig nila sa bawat isa. Ngayon, tayo na't dumako sa susunod na kabanata. Ito ay iikot kina Elias, Linares at ang mag-asawang si Don Tiburcio at Doña Victorina. Sabay-sabay nating alamin ang kanilang mga katauhan at ang kanilang mga kaugnayan sa buhay ng mga pangunahing tauhan. Atin ding alamin ang nangyari sa pag-iibigan na magkasintahang si Maria Clara at Crisostomo Ibarra. Nagkaroon ba ng pangalawang pagkakataon para sa kanilang dalawa? O tuluyan ng nilimot ng bawat isa ang kanilang wagas na pag-ibig at ibinaling na lang sa iba? Ang kasagutan sa inyong mga katanungan ay masasagot sa Kabanata 40 hanggang 51. Ngayong araw, ang layunin nating makamit ay ang Most Essential Learning Competency na natitiyak ang pagkamakatotohanan ng akdang napakinggan sa pamamagitan ng pag-uugnay sa ilang pangyayari sa kasalukuyan. Handa na ba kayo mga kapantas? Si Maria Clara ay mabining kumilos, mapagmahal sa kasintahan at magulang, bagamat nagpakita ng kahinahan sa larangan ng pag-ibig. Nangangahulugan lamang na mas pinili niya ang sariling kabiguan kaysa sariling kaligayahan. Mapasaya lamang ang mga magulang. Marahil ito'y taglay din ng mga Filipina sa kasalukuyan. Makikita naman kay Elias ang ilang paniniwala at katangian ni Rizal, ang pagiging tapat at mapagmahal na kaibigan. Mapagmahal sa bayan at paniniwalang ang bayan ay pinakamahalaga higit sa lahat ng bagay. Likas sa tao ang kabutihan, subalit kapag pinagmalupitan at pinagkaitan ng katarungan, natututong maghimagsik at lumaban. Ngayon, maglabas kayo ng kalahating bahagi ng papel. Sagutin muna ang mga sumusunod na makakatulong sa inyo upang lalong maunawaan ang talakayan. Tukuyin sa loob ng kahon ang kahulugan ng mga salitang may salungguhit sa pangungusap. Maaari kayong magbahagi ng inyong sagot sa ating comment section. Sa mga nakikinig sa radyo ay isulat sa papel ang mga pagpipilian. Unang pagpipilian, may kapangyarihan. Ulitin ko, may kapangyarihan. Pangalawang pagpipilian, sinisigurado. Sinisigurado. Pangatlo, sarado. Pangatlong pagpipilian, ulitin ko, sarado.
Ika-4 na pagpipilian, sumisingit. Uulitin ko, sumisingit. At ang panguling pagpipilian, impilan ng mga sundalo. Impilan ng mga sundalo. Para sa unang bilang, ang mga hostage individuals ay idinala sa kwartel upang doon makapanayam. Ang salitang nakasalungguhit ay kwartel. Uulitin ko, ang salitang nakasalungguhit ay kwartel. Pangalawang bilang, ayon sa mga otoridad, naging malagim ang sinapit ng mga biktima. Ang salitang nakasalungguhit ay otoridad. Uulitin ko, ang salitang nakasalungguhit ay otoridad. Pangatlong bilang, nananatiling selyado ang compound kung saan naganap ang trahedya. Ang salitang nakasalungguhit naman dito ay selyado. Ang salitang nakasalungguhit ay selyado. Ika-4 na bilang, ginarantiyahan naman ng pulisya ang pamilya ng mga biktima na ang kanilang mga kaanak ay ligtas na. Ang salitang nakasalungguhit para sa ika-4 na bilang ay ginarantiyahan. Ika-5 bilang, hindi naman mawala sa isipan at patuloy pa rin umuukil-kil sa alaala niya ang mga pangyayari. Ang salitang nakasalungguhit para sa panghuling bilang ay umuukil-kil. Ngayon, atin namang alamin ang mga kasagutan. Unang bilang, ang kahulugan ng salitang kwartel ay himpilan ng sundalo. Ang kahulugan ng salitang kwartel ay himpilan ng sundalo. Pangalawang bilang, ang kahulugan ng salitang otoridad ay may kapangyarihan. Ang kahulugan ng salitang otoridad ay may kapangyarihan. Pangatlo, selyado, ang kahulugan naman ng selyado ay sarado. Ang kahulugan ng selyado ay sarado. Ika-4 na bilang, ginarantiyahan. Ang kahulugan naman ng salitang ginarantiyahan ay sinisigurado. Ginarantiyahan, sinisigurado. At para sa panghuling bilang, ang kahulugan ng umuukil-kil ay sumisingit. Umuukil-kil, sumisingit. Tama ba ang lahat ng inyong mga kasagutan? Mahusay mga kapantas! Ngayon, tayo na at tuklasin ang obra maestra ni Dr. Rizal. Narito ang mga higit na binuod na kabanata ng Kabanata 40 hanggang 51 ng Noli Me Tangere. Para sa Kabanata 40, Karapatan at Lakas. Nagkakasiyahan ang San Diego sa kanilang pista. Sa wakas ay nagkaroon ng paputok, tugtugan at dula dahil sa pamumuno ni Don Filipo. Marami ang nanunood sa dula, kabilang na sina Maria Clara at mga kababaihan at si Padre Damaso at mga kapraylihan. Dumating si Crisostomo Ibarra na pinagtitinginan ng lahat. Tumabi siya sa kanyang kasintahang si Maria Clara. Masaya silang nag-uusap. Dahil dito ay nainis si Padre Damaso at iniutos kay Don Filipo na paalisin si Ibarra. Subalit ang binata ay hindi umalis dahil ang ambag nito ay palaki. Sa gitna ng ingay at kasiyahan, dumating ang dalawang sundalo o Guardia Sibil ng Altares. Naiingayan daw siya at si Doña Consolacion, kung kaya pinatigil nila ito.
Nagkatalo at nagkagulo ang mga tao at Guardia Sibil. Agad na bumalik si Crisostomo Ibarra upang hanapin si Maria Clara sa gitna ng kaguluhan. Mabuti na lamang at naroon si Elias at pinatigil ang kaguluhan. Kabanata 41, Dalawang Dalaw. Ibinalita ni Elias kay Ibarra na nagkasakit si Maria sa nangyaring kaguluhan. Tinanong naman ng binata sa kaibigan kung paano nito napatigil ang kaguluhan. Ani Elias, kakilala niya ang mga nagpasimuno ng kaguluhan, sina Tarsilo at Bruno, at pinakiusapan na itigil na ang panggugulo. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, ay agad nagtungo si Ibarra kina Maria. Nakasalubong niya si Lucas, ang kapatid ng lalaking madilaw. Mapangahas nitong nagtanong ukol sa danyos sa yumao niyang kapatid. Tumangging makipag-usap si Crisostomo. Nang magkalayo, sinabi ni Lucas sa sarili na magiging kaibigan lang niya si Ibarra kung malaki ang ibabayad nito. Kabanata 42, ang mag-asawang de Espadanya. Nag-aalala sina Kapitan Tiago at Tia Isabel sa pagkakasakit ni Maria Clara, kung kaya naisipan nilang magdebosyon. Ilang saglit pa ay dumating sina Don Tiburcio de Espadanya kasama ang asawa nitong si Doña Victorina at si Linares na kanilang pamangkin. Ang mag-asawang de Espadanya ay kapwa sinungaling. Ipinamamalita ni Doña Victorina na siya ay hindi matanda at siya ay Espanyol, bagaman hindi naman. Ginagawa niya ito upang umangat sakali ang kanyang estado sa buhay. Si Don Tiburcio naman ay nagpapanggap na doktor. Ipinatawag siya ni Kapitan Tiago sa pag-aakalang mapapagaling ng doktor-doktoran si Maria. Sa pagkadesperada pa, pinakilala ni Doña Victorina si Linares kay Maria. Nabaghani naman agad si Linares sa kagandahan ni Maria Clara. Kabanata 43, Mga Plano. Dumating si Padre Damaso at luhahang umarap kay Maria Clara. Nagtataka ang lahat dahil hindi nila sukat akalain na marunong palang umiyak ang masamang praile. Umalis rin siya agad sa hiya. Pagkatapos nito, nagpakilala si Linares sa praile bilang inaanak ng kapatid nito. Aniya pa, naghahanap siya ng trabaho at mapapangasawa. Niyakap siya ng praile na tila sagot si Linares sa kanyang problema. Nagplano sila na kausapin si Kapitan Tiago nang si Linares na lamang ang mapangasawa ni Maria Clara. Dinamdam ni Padre Salvi ang plano ni Padre Damaso sa mapapangasawa ni Maria. Sa inis, nang dumating si Lucas na humihingi ng pera sa praile, ay agad niya itong pinalayas. Kabanata 44, Pagsusuri ng Budhi. Naging usapan ang pagpapalipat ng destino kay Padre Damaso. Utos ito ng kataas-taasang Kapitan General na napalapit kay Crisostomo Ibarra. Ikinalungkot ni Maria Clara ang balita dahil tinuring niya na ring ama ang praile. Paksa rin ang paggaling ni Maria sa sakit. Muli ni Kapitan Tiago ang pag-aalay niya ng gintong baston sa santo ang nagpagaling sa anak. Ayon naman kay Padre Salvi, ang hindi pagkikita ni Maria at Crisostomo ang dahilan. Siyempre, di sumang-ayon si Doña Victorina at sinabing si Don Tiburcio ang nagpagaling sa dalaga. Nagkausap si Maria at kaibigan niyang si Sinang. Nagpasabi ang dalaga ng mensahe para kay Ibarra. Kalimutan na lang niya si Maria. Pagkatapos ay nagkumpisal si Maria kay Padre Salvi. Kapuna-puna ang pagtitig ng praile sa dalaga. Kabanata 45, ang mga pinag-uusig. Nakita sina Elias at si Kapitan Pablo. Isang rebelde sa kagubatan. Si Kapitan Pablo ang tinuturing na ama ni Elias.
Nais ni Kapitan Pablo na maghiganti sa mga prayle at gwardiya sibil na nagpahirap sa kanila at dahilan ng kamatayan ng 3 niyang anak. Pinaplano nilang lumusob sa bayan ng San Diego sa tamang oras. Nahihintindihan naman ni Elias ang nais na paghihiganti ni Kapitan Pablo. Ngunit sinabi rin na maaaring makatulong ang kanyang kaibigang si Crisostomo Ibarra. Aniya, maaaring iparating ni Ibarra sa Kapitan General ang hinahing ng buong bayan. Ipinangako niya na kukumbinsihin si Ibarra. Kabanata 46, ang sabungan. Abala ang lahat sa sabong tuwing araw ng linggo. Subalit, may iba palang transaksyong nagaganap sa sabungan. Lumapit kay Lucas ang magkapatid na si Tarsilo at Bruno upang humiram ng perang pantaya sa sabong. Pumayag si Lucas sa isang kondisyon. Sumama sila sa kanya sa pinaplano niyang masama kay Crisostomo Ibarra. Nang una, ayaw nilang pumayag dahil nakilala nila si Ibarra. Ngunit hindi rin sila nakatiis. Nagkasunduan sila at sinabi pa na si Lucas ay parating na ang kanilang mga sandata. Kabanata 47, ang dalawang senyora. Namasyal ang mag-asawang de Espadanya. Nang mapadaan ang mag-asawa sa bahay ng Alperes, ay nagtama ang mga mata ni Doña Victorina at Doña Consolacion na saktong nakadungaw sa kanilang bintana. Makikita ang matalim na titigan ng dalawa. Mula sa bintana ay dumura si Doña Consolacion na mas lalong ikinainis ni Doña Victorina. Binitawan ni Doña Victorina ang asawa na kamuntikan ng sumubsob sa kalsada at sinugod si Doña Consolacion. Doon ay walang tigil na nag-alipustahan ang dalawa. Kabanata 48, ang palaisipan. Sabik na ibinalita ni Crisostomo Ibarra sa tahanan ng mga De Los Santos na napawalang bisa na ang kanyang pagiging excommunicado at tinatanggap na siya muli ng simbahang Katoliko. Nagsisisigaw si Tia Isabel sa tuwa at tinawag si Maria Clara. Nagulat si Ibarra na may hawak itong pumpon ng mga rosas. Naroon pala at naniligaw si Linares. Sa sama ng loob ay agad na umalis si Ibarra at inasikaso na lamang ang kanyang paaralan. Nadatnan niya roon si Elias. Sinabi niya na magkita sila sa bangka nito sa may tabi ng lawa paglubog ng araw dahil may mahalaga itong sasabihin. Kabanata 49, ang hinahing ng mga inuusig. Nagkita nga sa lawa sina Ibarra at Elias. Ipinaliwanag ni Elias ang dahilan ng kanilang pag-uusap. Aniya, inutusan siyang magdala ng mga hinahing ng mga api. Nais talagang tumulong ni Ibarra, subalit nakaramdam na rin siya ng takot sa mga nakatataas. Aniya, baka lalo pa nilang ikapahamak kung kakausapin nila ang Kapitan General laban sa mga prayle at sibil. Sa huli ay di napapayag si Elias ang kaibigan. Sinabi nitong ibabalita na lang niya sa mga api na hindi pumayag ang binata. Sa halip ay umasa na lamang sa Diyos. Kabanata 50, mga kamag-anak ni Elias. Ikinuwento pa ni Elias kay Ibarra ang kasaysayan ng kaniyang pamilya. Nagsimula sa kanyang lolo na dahil Indio, pinagbintangan agad ng isang Espanyol at pinarusahan. Dahil sa pagmamalupit, namundok na lamang ang kanyang lolo at lola. Subalit sa dami ng problema, nagpakamatay ang kanyang lolo. Pinagbintangan ang kanyang lola ng pagpapabaya sa asawa at tumakas sa kalapit na lalawigan. Hindi nagtapos ang paghuhusga at naging bandido ang kanyang panganay. Inalagaan man siya ng bunsong anak, nagpakamatay pa rin sa sama ng loob ang lola. Ang bunsong anak ang naging ama ni Elias.
Subalit di niya ito nakilala sapagkat pinakulong siya ng mga magulang ng kanyang naging ina. Nagkaroon ng bunga ang pagmamahalan, ang kambal na sina Elias at Concordia. Si Concordia naman ay nakatakdang ikasal, subalit nabahiran siya ng panghusga nang nailantad na may lahi silang bandido di umano. Sa sama ng loob, tulad ng kanyang mga ninuno, nagpatiwakal si Concordia. Mula noon ay naging lagalag si Elias. Masama ang loob sa Espanyol na nagpahirap sa kanyang lolo na punot dulo ng kanilang paghihirap. Iniutos ni Doña Victorina kay Linares na patayin ang Alperes, ang asawa ni Doña Consolacion. Nabalisa sa takot si Linares sapagkat sundalo ang Alperes. Nagkunwari si Padre Salvi na masaya na napawalang bisa na ang pagiging ekskomunikado ni Ibarra. Samantala, nagkausap sina Sinang at Ibarra. Inilahad ni Sinang ang ipinasasabi ni Maria. Nakalimutan na siya ni Ibarra. Nakiusap si Ibarra kay Sinang na may kapagkita sa kanya ang dalaga. Nangako naman si Sinang na tutulong siya upang magkita ang dalawa. Iyan ang kabuuan ng Kabanata 40 hanggang 51. Para sa inyong karagdagang kaalaman, narito ang kahulugan ng katotohanan at opinyon. Katotohanan o opinyon. Ang isang pahayag ay katotohanan kung ito'y may suportang datos, pag-aaral, pananaliksik at suportang impormasyong napapatunayang tama o mabisa para sa lahat. Sa nagpapahayag ng katotohanan, kailangang maging tumpak at wasto ang mga pahayag, salita at gramatikang gagamitin sa pagpapahayag. Ngayon, sa inyong sagutang papel ay sagutin ang aking inihandang pagsasanay. Tubukin ang sarili at dugtungan ang sumusunod upang makabuo ng pangungusap. Pagbatayan ang mga nabasang bahagi ng nobela sa araling ito. Sumulat ng mga katotohanang nangyari sa nobela at opinyon sa mga pangyayari. Una ay ang mga ekspresyong nagpapahayag ng katotohanan. Uulitin ko, ang una ay ang mga ekspresyong nagpapahayag ng katotohanan. Unang bilang, batay sa nabasa, totoong. Pangalawang bilang, mula sa mga datos na aking nakalap, totoong. Pangatlong bilang, ang mga patunay na aking nakalap ay tunay na. Pang-apat na bilang, ayon sa mga tauhan, napatunayan na. Ikalimang bilang, napatunayang si. At para naman sa mga ekspresyong nagpapahayag ng opinyon, una, naniniwala ako. Pangalawa, sa aking palagay. Pangatlo, ang opinyon ko sa bagay na ito. Ikaapat, palagay ko si. Ikalima, marahil ang pangyayaris na ito ay. At ang huling bilang ay sa tingin ko ang. Maaari niyong ipasa ang inyong sagutang papel sa araw ng pasahan. Siguraduhin lamang na sumunod sa health protocol upang tayo ay maging ligtas sa anumang kapahamakan. Mabuhay ka, kabataang Tarlakhenyo! Hatid sa inyo ng Aral TarlakHenyo via DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at RTV Tarlac Channel. Muli, ako si Ma'am Jenna, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino ikasyam na baitang. Laging tatandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa magandang kinabukasan. Hanggang sa muli!
niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Magandang araw po sa inyong lahat! Welcome to OSDS Hour mula sa IBA, San Jose Tarlac via remote live broadcasting ng RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 AM Radyo Pilipino Tarlac at napapanood via FB Live sa FB page ng RTV Tarlac Channel 26. Ako si Annie Michelle Laorzano, ang inyong host sa segment na ito. Makakasama natin ngayon ang ating mahusay at masipag na unit head ng personnel, ang ating Administrative Officer 4, walang iba kundi si Ma'am Mary Rose Corpus. Good afternoon po, Ma'am. Yes, ma'am. Good afternoon po, Ma'am Annie, and to all our listeners and as well as our viewers po sa ating RTV TarlakHenyo. Good afternoon po. Ayan. Ayan. Ma'am Mary Rose, ang pag-uusapan natin ngayon, no, ang share mo sa amin ngayon ay tungkol sa personnel services, personnel unit services, no? Yes, so, bago yun, ma'am, can you tell us something about personnel unit of the division?
Yes po. Originally po, personnel unit was part of the phase 1 of the 2013 DEPED rationalization program. So kung maalala niyo po, nagkaroon po tayo ng major restructuring during 2013. Wherein this initiative by the central office aimed to focus on the government efforts and resources on its vital and core service, which includes the mandate, the functions, and the proposed organizational structure of our agency. So from there po, na-restructure tayo and then nagkaroon po tayo ng 3 functional divisions, which is ngayon po, ito na po yung ating OSDS or the SDO proper, the CID or the Curriculum Implementation Division, and the SGOD or the School Governance and Operations Division. So under which yung personal unit po is nag-fall po siya under ng SDO proper. So from there po yung personnel unit which was an HR office noon, naging personnel unit na po siya under SDO proper. Ayan. Thank you, Ma'am Rose, no? Ayan. So, this is, kumbaga, a product of the rationalization plan or sinasabi na RAT plan. Oo, na kung saan parang, kumbaga, ang mga matitirang mga units, no, sa mga offices ay yung may mga mahahalagang function. Yung ibang function ng ibang unit ay parang na-merge siya, no? Na-merge siya sa ibang mga offices. So, basically, ma'am, pag sinabing personnel, tao yan. Kumbaga, pinag-uusapan natin how we, take care of their benefits, no? Yung kanilang welfare. So, what are the services offered sa unit or sa personnel unit natin? Okay po. So dito po sa personal unit, we are up to provide personal administration services to the management, syempre, and syempre to the personnel of the schools division in the areas of recruitment and selection, personal administration, compensation and benefits, personal records, while ensuring syempre po adherence to the standards, rules, and regulations in personal administration of other government oversight agencies like CSC or the Civil Service Commission, the Department of Budget and Management, BBM, and the GSIS, the OWA, and the like. So, meron po tayong mga partner agencies when it comes to the benefits and welfare of our teachers. Not only our teachers, syempre kasama po yung ating mga non-teaching employees. So we cater almost all the processes a teacher and a non-teaching employee that would undergo habang nasa DepEd po sila. So from their appointment, promotion, transfer, and separation from the service, meron pong or involved po si personnel unit sa mga processes na mag-undergo sa mga teachers and mga non-teaching employees natin. So aside from that, we are also in charge in processing their salaries and benefits, which includes their first salary, inclusion to payroll, payment of bonuses, allowances, and other benefits po sa amin din. So meron din po kaming in-offer na or kinikater when it comes to benefits of teachers and non-teaching employees like service credits, PVP or proportional vacation pay po ng mga teachers natin, terminal leave pay, monetization of leave credits, loans sa Pag-ibig, GSIS, and other private PLIs or private lending institutions. Also, yung leave administration po sa amin din po, napoprocess yan. Under pa rin siya ng personal unit. So, as you can see, Ma'am Ne, our unit is one of the busiest office in the division. So, lagi nga sinasabi sa amin na tuwing ma-HR assembly kami na personal unit is the heart talaga ng SDO in terms of operations and transactions. So, and we are happy naman to serve our teachers and our co-employees with what they need, of course, and what they deserve. Siyempre.
Ayan. Agree ako doon, ma'am, no, doon sa sinabi mong it is the heart of the division or of a certain organization because basically you are kumbaga looking after the benefit of the heart of the organization. At sino yon? Yun yung human resources. So kumbaga simula pa lang sa recruitment, 'di ba? Selection, saka sa hiring hanggang sa separation, 'di ba? Kayo lahat yon yung umaasikaso. Kaya nga yung ibang mga staff po natin dyan, no, sa personnel, kilalang kilala yung mga teachers, even yung mga magre-retire na. Kasi nga, kumbaga, natunghayan nila. Natunghayan nila, kumbaga, yung yes, yung bawat stage nung ano. Yan, yung bawat stage ng career ng mga teachers po natin. So, Ma'am Rose, doon sa mga nabanggit mo, pwede ka bang, kumbaga, can you give us a preview doon sa bawat, kumbaga, processes na yon para sa ganun, magka-idea yung ating mga listeners from the recruitment and selection, di ba? Yung mga promotion, yung mga yan, personnel services, inclusion to payroll. So, especially yung mga ano no, yung mga may mga updates ngayon. Yung may mga updates ngayon. Yes, ma'am. Since nasa kakaibang situation tayo dahil pandemic, when it comes to hiring po, nag-i-implement na po kami ng online registration po ng mga applicants natin. When we say online, we gather po yung ating mga applicants, fill up po sila ng online registration which will be announced naman po yan sa ating official website kung hanggang kailan yung deadline and kung ano-ano mga positions ang available and kung ano yung mga qualification standards needed for that certain position. So once na nakita po ni applicant yung ating hiring news or yung ating notification or announcement sa ating website, doon na po nila makikita yung details kung kailan sila pwedeng mag-fill up online. And from that, may separate memorandum na naman po tayo kung kailan po i-gather sila or kung kailan yung date, yung actual open ranking po ng mga holders natin. So, dahil nasa pandemic po, ang aming pong ranking or open ranking is ang venue po is nasa isang open area. Hindi na po kasi, di ba mas yung mas mas preferred natin yung open area kaysa mga enclosed like mga dati kasi nasa FR Whitehall tayo or sa JB Yap Hall. So ngayon po, ang ating open ranking mostly is nagaganap sa open area like sa Tarlac National High School Gym, kung saan syempre ina-observe din po natin yung mga proper protocols for COVID-19. And then from that, pag nag-open ranking na po tayo, pag na-approve na po or natapos natin yung open ranking, maghihintay po si applicant, yung mga applicants natin. I-announce po natin to sa ating website. And then from that, gagawa po kami ng advice. Yung advice of appointment po is dito rin sa personnel unit. Part din po siya ng personnel action. So from that, i-inform si applicant kung kailan siya magre-report at magsasubmit ng requirements. So yun na po yung appointment ng ating mga applicants dito sa DEPED. And then after nun, syempre, lahat po ng mga development, like for example is promotion, or kung si teacher man is nag-transfer, ganyan, lahat po ng processes na pagdadaanan niya, lahat po yan ay dadaan sa personnel unit. Hanggang sa kanyang separation from the service, like kapag siya ay nag-retire na, hanggang sa retirement niya, kami po lahat ang mag-aasikaso ng papers and transactions na kailangan ni teacher and ni non-teaching syempre. Huwag natin kakalimutan yung mga non-teaching employees natin sa division. Ayun. Yes. So, Ma'am Rose, gaano katagal, halimbawa, 'di ba, na-appoint na si teacher? Kasi dati nung school head ako,
I was the one who is looking after doon sa mga requirements niya, and then even sa pag-process ng salary kasi wala pang mga ADAS para mag-asikaso nun. So, pino-forward namin yun sa division. So, paano yung proseso ngayon? So, after nag-pass na siya ng appointment, paghihintay na lamang ba siya ng, kumbaga, susweldo na lang siya? Paano yung pagkatapos nun, ma'am, ng pag-issue ng appointment sa kanya? So after po ng appointment, syempre dadaan pa po yan sa process dito within the division. Also, after dito is sa CSC rin po, i-forward natin yung mga appointment. Pero kung when it comes to salary naman po, ang hinihingi lang na requirement is yung advance copy. Meaning, yun po yung appointment na napirmahan and na-approve na po dito ng ating appointing authority. So, hindi na namin hinihingi yung attested appointment which na nanggagaling sa CSC pa po kasi mas matagal siya. So, once na na-release na po yung advance copy ni teacher or ni employee, pwede na po siyang mag-comply po ng iba pang requirements for first salary. So, dito rin po yun sa personnel under po ng ating kasama na si Ma'am Joyce Reyes. Siya po Ayan. Okay, so si Ma'am Joyce pala ang dapat nating i-approach kapag sa salary. Mga roughly, ilang months yon, Ma'am Rose, from the date of appointment na automatic magsusweldo na sila? Usually, ma'am, kasi yung inclusion to payroll, meron pa tayong inclusion to payroll, ma'am, aside from sa first salary, di ba po? So, yung inclusion to payroll niya po, hihintayin natin siya since ang ating payroll is nasa regional office, the RPSU. So, si Ma'am Joyce, siya po yung makikipag-coordinate sa RPSU for the inclusion. Although, kahit hindi pa po siya na-include, ang magiging salary po ni new employee or new teacher is through voucher. Hindi po siya pa sa payroll, naka-include. So, parang voucher pa lang po siya. Although, sisweldo na po siya at pwede na rin po sa ATM, yun nga lang, hindi pa siya kasama sa payroll ng ating department or ng ating division. Mga siguro roughly, roughly, kung inclusion, ma'am, kasama, mga roughly 2 months siguro, ma'am. Kasi may deadline din tayo, tsaka meron tayong specific date na sinusunod sa RPSU kapag nagbigay tayo ng inclusion to payroll. Ganun po. So, pero kung yung salary lang naman, ma'am, through voucher, okay na po. Ano yung attachment doon, Ma'am Rose? Saan po? Sa inclusion, ma'am? Or dun sa first salary? Sa inclusion. Sa inclusion po, ma'am, syempre yung advance copy po, unang-una. Yun po yung pinaka-major requirement. Dun sa first salary niya, ano yung kailangang i-attach doon? First salary po sa advance copy, ma'am, ng appointment, and then yun po yung tawag dito, yung first day of service niya, which was prepared po by school head. Siya po kasing mag-certify ng first day ni teacher. And then another is yung kanyang requirements, yung SALN po niya, and then yung tawag dito, yung kanyang advance copy, SALN, and then yung first day's service, certification, and yung kanyang oath of office. Ayun po. Oath of office. Ayan. So, kasi nga, Ma'am Rose, no, parang kumbaga, we are looking forward na halimbawa, ma-post yung RQA, and then mag-serve yung mga maha-hire na mga teachers, and then magsweldo sila para at least ngayon pa lang, alam na nila yung mga kailangan nilang paghandaan, at hindi nila kumbaga iwawaglit, no, yung kanilang mga appointment kasi napakahalaga nung kanilang appointment kasi mahirap nang humingi ng second copy noon, and of course yun ang makakatulong sa kanila upang sa ganun ay makapagsweldo sila kaagad. Ayan. So, Ma'am Rose, when we say personnel actions, ano yung mga services na tinutukoy natin dito, ma'am? Personal actions, these processes po, pertains to personal actions include appointment, promotion, reclassification, separation or movement po, such as transfer,
resignation and retirement. So kung mapapansin niyo po, naka-specify po kung ano yung mga personal actions. Although, it encompasses a wide variety or wide array, wide range of guidelines and rules na kailangan po nating sundin. So, kaya ganun po siya hindi naman ka-complicated po, kundi ganun siya ka-complex or ang tawag ito, ka-intricate yung process ng personal action. Although specific po siya, marami pong under ng certain process na to na kailangan nating masunod or kailangan nating sundin ang mga iba't ibang guidelines from hindi lang po sa atin sa in-house management office natin, which is RONCO, kundi sa iba pang agencies like the CSC. Ganun po siya. Ayan. Ganun kalawak, no? Ganun kalawak yung kumbaga coverage ng trabaho ng personnel. Yes, Kaya nga pag inopen yung office niyo, talagang napakaraming table kasi bawat table may mga nakatoka, no? Nakatoka na yes, personal action, tama? Ma'am Rose? Yes po, ito po yun sa mga technique na ginawa namin para makater lahat. Yeah. Ma'am Rose, nabanggit mo yung kanina about monetization. Is it true for both teaching and non-teaching? Yung sa monetization, ma'am? Yung pong sa bago nating guidance? Yes po. Opo, ma'am. Yes po. Both the teaching and non-teaching can avail naman po. Although, meron po tayong guidelines na dapat sundin. Which is ngayon po is 10 days ang ina-accept kasi nga po limited ang ating budget for this type of benefits dahil nga pandemic, ganyan, and all, mga ganyan po. So, and ang ina-accept po ngayon is specifically kapag ang reason for monetization is for health or medical purposes only. Yan lamang po ang tinatanggap sa ngayon, ma'am, na for monetization. Sa mga non-teaching yan, no, Ma'am Rose? Yung sinasabi nyo pong monetization na every month we can accumulate ilang days kasi? 2.5 ba? Yung number of days that we can accumulate per month? Sa monetization, yung parang kumbaga naiipon siya, tapos at the end of the year, yun yung pwede mong i-monetize. So, that's true for non-teaching. How about, yes ma'am, how about sa mga teaching po, ma'am? Paano po yung sa monetization naman po nila? Si teaching po, ma'am, ang pwede po nating ibigay na benefit sa kanya is through service credits, di ba, ma'am? Kaya po, kunyari, nag-serve po sila ng certain example is nag-serve sila ng election, ganyan. Pag naipon naman po yun naman po yung tawag dito, magsisilbing nila, parang benefit nila kapag kunwari nagkaroon sila ng sick leave kasi wala tayong, or vacation leave, ganyan, wala tayong ganun sa mga teachers kasi nga po, mga non-teaching lang po ang merong ganong type of leave. That's why ang mga teachers, ang iniipon po nila is mga service credits po through the service of or additional service po sa mga schools natin. Ayan. So, i-offset nila, no, yung mga absences nila that instead na ma-deduct sila sa sweldo nila kung halimbawa naubusan na sila ng service credit, pero dahil meron pa silang natitirang service credit, kumbaga yun yung pang-agapay, di ba? Para hindi sila ma-deduct. Yan. With that, so many transactions, Ma'am Rose, so napakarami, no? Yan, iba-ibang personnel action. How does the unit deal with those processes? Yes, ma'am. As for that, ma'am, since we are classified as a large division, si Tarlac po kasi is large division, di ba, ma'am? Meron po tayong small, medium, large, and luckily large po ang
division natin. So, but napaka-challenging po sa part namin to cater all the queries, requests, transactions from the management, and of course from all the personnel of the entire division. But sabi ko nga, with proper coordination, unity, and teamwork, lahat po ng task na nakaatang sa personnel unit ay nagiging mas madali. So we make sure that all processes and transactions are equally divided. Tama po yun, ma'am, yung nabanggit nyo kanina na each personnel action merong naka-assign na tao. So para nang sa ganun po, each personnel matatawag po natin silang process owner of their own. Meaning, meron sila kanya-kanyang assignment or duties. And then another po na lagi kong nire-remind is yung yung laging tulungan natin ang isa't isa. Helping each other is a must. Yun po ang laging sinasabi sa aming unit. So kunwari wala yung isa nating kasama naka-leave, ganyan. Pwede siyang saluhin ng isa pa nating kasama na nakakaalam din ng process na yon. So medyo ini-start na nating i-enhance na alam nila dapat lahat ng personnel actions sa personnel unit. Hindi yung naka-limit siya sa kung anong process owner meron or process meron siya. So dapat familiar din sila sa iba't ibang personnel actions natin within the division. Para nang sa ganon, may limit natin yung yung kunwari si teacher galing siyang bundok tapos pumunta siya dito naka-leave pala si personnel in charge, di ba ma'am? Napaka-hassle ba ganyan. So para mabawasan yun, tsaka syempre ma'am, nakakaawa rin yung mga teachers natin na may mga ganong situation. Para mabawasan yun, syempre yung isa nating kasama na nakakaalam ng service na kailangan ni teacher, siya na lang magkikater para dun sa personnel in charge na naka-leave. Ganun po siya. Kumbaga, ang tawag dito, relievo na lang, ma'am. Tulungan talaga, ma'am. Yun ang sinasabi ko lagi. Kasi, ako, ma'am, I believe na helping each other is a big factor in strengthening and fostering teamwork. Kasi talagang kailangan po dito sa unit namin is teamwork. Dahil sa dami at saka sa lawak ng sakop ng aming work, kailangan po talaga ng teamwork and coordination. Ayan. Yes, Ma'am Rose. Nasabi nyo kanina, Ma'am Rose, no, na kung wala yung nakatoka doon, pero kunyari nag-leave siya, yung isa, kumbaga tinitrain din. So basically, meron kayong programa within the unit na nag-iikutan, tama ba? Nag-iikutan siya, kunyari for this quarter, si ganito yung naka-assign, okay, for this year, si ganito yung naka-assign dito. May ganun ba? Para at least hindi lang siya kapag naka-leave, kundi yun talaga, aaralin niya talaga yon. Actually, ma'am, mostly talagang namin is naka-focus sila sa isang process. Although, dapat lahat sila equip pa rin sila na dapat familiar sila sa lahat ng personnel actions. Hindi na po yung nag-iikutan kasi minsan, ma'am, medyo may rin yun, disadvantage. Like for example, wala at hindi niya gaano wala yung isa, hindi niya gaano kabisado. Medyo mahihirapan po kasi si unit, kaya mas okay po yung parang, yung kabisado talaga nila yung mga process nila. Kaya sa aming, lalo sa ISO natin, ma'am, yung mga process owners, meron kanya-kanya kasi silang tawag dito, duties and responsibilities. Although yun nga, lagi kong sinasabi, huwag ilimit ang sarili sa kung anong meron kang assignment. Dapat lahat kayo is familiar. Kung hindi pwedeng familiar, mas okay yung alam talaga yung buong personnel service na ino-offer and kinikater ni personnel unit. Ganun po. Yan. Ma'am, kaya yun yung ano to, heart to heart talk ito, no? Any last message sa ating mga kliyente? Ayan, para marinig nila yung ano yung nasa puso ng SDO Tarlac Province sa puso ng mga kliyente natin.
Yes po. Unang-una may promote ko muna yung aming bagong FB page. Kindly follow po yung aming FB page. That's DEPED Personnel / DEPED Tarlac Province. Yun nga po, ang sa amin po bilang kami po yung nagki-cater and nagbibigay ng serbisyo sa ating mga teachers and non-teaching, ang ano lang po namin is yun nga, kung minsan po, syempre, kailangan nating sumunod sa guidelines. Kaya kung minsan, yung iba na hindi natin napagbibigyan dahil, yun nga, yung iba may kakulangan sa requirements. Let's say, for example, mga ganun, ma'am, hindi natin mapagbigyan. So, sana po maging, ang tawag dito, may understanding sila. Kasi minsan talagang sinusunod namin at saka ina-apply namin kung ano po yung nasusulat, yung mga ganun ba yung kung ano yung guidelines, ano yung memo na ibinigay, yun po yung gagawin namin. That's why minsan hindi lahat po mapagbibigyan. Sana po maintindihan nila. Ayun po. Yan, okay. So, kailangan, kumbaga, pasensya na lang po sa bawat isa and, of course, be vigilant of your requirements and konting pangunawa po sa bawat isa. Maraming salamat po, Ma'am Rose, para sa napakaraming impormasyon na na-share po ninyo regarding the personal unit, specifically, yung mga services offered po under your unit. Muli, ako ang inyong host sa segment na ito, Ani Michelle Laurzano, na nagsasabing sa SDO Tarlac Province, mahalaga ka, pinapahalagahan ka, kaya Aral TarlakHenyo. Maraming salamat po. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo!